Uy, wala. Ayan, wala pa. Ay, ang lakas nilang uminom. Naka-chivas sila doon sa table number 3. Okay. Meron na po ba tayong guest singer? Ayan. Meron na kanina. Meron. Bigyan na ba natin or mamaya? Tawagin na natin ba? Tawagin na natin. Tawagin na natin kasi baka magbibigay ito. Naku, sana nga para makabuena mano tayo. Yes. Sir Matt Ding, ayan. Ayan, Sir Master. Master. Ang master sa lahat. Ayan. Halika na, kuya. Huwag po masyadong pumapalakpak, hindi po siya kalapati. Hoy. Baka lumipat yan, bahala kayo. Ay. Sabi, feeling ko galante to. Ha? Feeling ko galante to. Oo. Jordan siya. Tama. Mukha pa lang ni Sir, galanteng-galante. Diba? Para mananampal ng kahirapan. Alam mo itong pinsan kong to, grabe. Feeling ko talaga siya yung mag-aahon. Ay, hindi ba makakailang pinsan mo? Hello, hello. Oo, di ba? Ang kakatahin niya ay... Spaghetti pababa at pataas. Uy, hindi. Uy, hindi. Charis. Ay, kakanta siya ng later. Di ba umaapoy yun? Oo. Hoy, Lighter yun. Sorry. Yeah. Sana si Uncle. Uncle, happy birthday. Dito Uncle ko nga nakasesayat. Uncle Pining, happy birthday Uncle. And congratulations, dito bats si anak ko ni Big Big. Big Big, bats mo kayam ni JR. Bats mo ni JR, ti anak ko. Okay, dat ka na tayo. Congrats, Kasin. Okay, di kita natin kuwapo. Okay. Ayan, may mga Sangkin di supporters. pyesa. Dito yung mabayatan sa akin, dito yung kanta po. Talaga. Mabayatan. Beta. Mano. Mapanyan ti bandano ha. Talaga. Sigun ti magkait ha. Hamimot ka daw, handagay mo't pilpil ka na ako. Hartel ligiben sa ito ya. Wow. May takdo na okay, di ba Mike? Wow. Naawan mangtad, sikat mangtad. Kung magtad, siyak magtad, okay. Talaga. Naalam. Okay. Ladies and gentlemen. At ang gini-gini kompadre ni. Ay. Oh. Ang palakpak amin na kumpadre! Oy, may damang tadami ni kita. Okay. Okay na ma'am? Ang daming fans ni Sir. Mga kumpadre na daw yan. Hello, hello. Hello po mga kumpad. Pati kumadre. Hello. Pumalakpak. Alright. Once again, ladies and gentlemen, ang pabato ng Pagudpud, Ilocos Norte. Ayan. Siyempre, hinihintay muna natin. Nire-review yan. Okay. Pwede po bang pumalakpak lahat ng nandito? Once again, Uncle. Announcing the arrival at the time ng Uncle ko dyan, Uncle Amor. Uncle Ay, Kokel. feeling ko galate si Sir Amor. Ayun Sino may... si Sir Armor Pian? Oo, si Uncle Doktor. Ayan. Ay, Uncle. Oo. Uncle, baka kaya po nag-request. Tama. Tapos mangtag ka po na. Uy. Uncle. Uncle! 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 Giti. Alright, so ito na. Ang kakanta ng later. Tama! Oh, Grabe, later. a song coming from Philippines. Ay, lipi ba? Tingnan natin. Lapid. Fralipo lapid. Lipulapi. Lampay. Magandang song to ha. Tama. Paborito ko to. Sa Tagalog, mamaya. Mamaya. Ayan. Yan, sumasagan sa kapong palakpakan for Sir! Blackpink, ayan, master. Pili mo master ka to sa video. Alright. The reigning Mr. The Voice of Pagudpud. Palakpakan naman natin once again. Would you watch me sleep too close, pretending not to know? Could you memorize my name and forget who I am? But you think you're still the same, believing I can.
It's too late. Start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset. Later than the rain. Later than never to love you again. Ang lamig naman ang boses ni Sia. Innocence fine, trust and need to stay. Could you close the door and leave me here? Supposing I'm okay. Could you bring to my skies and forget our tears? Could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late. Walang magbibigay dyan! Pretending it's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain. Later than I never love you again. Mas live pa, mamaya! Mas live! Ayun na! Ayun Oh, ayan na! Ayan na! Uy! Coming soon! Marami pa dyan, May. Di ba ka nagbigay, ha? Mamaya. Yung mas live na lang, May. Okay? Yung mas live, miss. Okay, okay. Meron pa, kuya. Later than the rain. Mamaya, duet kami ni Maymay. Mamaya. Than I never to love you again. Just once. Just once. Just once. Okay, okay. Open pa yung ballot box natin, mga ano. Mga taga-pakutpod. Open pa yung ballot box. Ay! Yung ano ba? Yung donation box pala. Alright. Para sa banda naman. Okay. Di ba, alam nyo naman, hirap kumanta. Yes. Pero, Sir. okay. Sabi ko na nga ba, tama yung desisyon namin pakantayin. Prino-promote ko yung ano, Neural Band. Neural band. Ipalo nyo, Neural Band. Very good. Okay! That's right. Ito na! May panakot Wow! natin once again. Si Sir. Yes! Pero pa ba ito maya? Isang duet. I did my best, but I guess my best wasn't good. Lamig talaga ng boses ni Sir. Here we are back Pag-its na where pag-its. Parang we were before. Since nothing ever changes, we're back to being strangers. Wondering if we ought to stay. Headed out the door. Everybody sing along with us, come on! Sabay-sabay. Just once, and we figure out what we kept doing wrong. Why we never last for very long. What are we doing wrong? Just once, and we find a way to finally make it right. To make the magic last for more than just one night. We could break through it if we could just do it just once. Okay. Open pa. Mark Darawin Referral, open pa kasi. I give my all, but I take my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not
once, and we find a way to finally make it right. Make the magic last for more, just one night. Knew we could break through it. If we could just get to it just once. I hope you understand what it always comes back to good times. Why can we keep ourselves together? Enemy to one another. We're the good without it certain. Make the best to make it better. Find a way to stay together. Yes, once, just once. Can we find a way to finally make it right? Well, make the magic last for more than just one night. Know we could break through it. We could just get to it just once. We can get to it just once. Ladies and gentlemen, Master Yes. of Okay. Miss, ganito, may duet. Isa pa. Oh, sige. Isa pa daw. Kajuwet, Uncle! Kajuwet ko man, dito kanagamot lang, tagapagutput dito eh. Argel family. Uncle, nice to meet you, Uncle. Anak na Rene. Kajuwet ko man, may dito. Ah, sige, Uncle. At siksika, tujuwet ito, ngay. Hindi, siksika nila. Wow, sige man. Tignan mo, JTL lang yung magsiksikat eh. At may viral. Okay, once again, thank you, Uncle. Amon lang may tinagan. Amon lang may girig-girig. Ayan. Sakton. Baka ikaw na ang magtitinda. Charot. Alright. Nagkinantigahan. Mabaling ako magsalaan yun, Debbie nga ka. Boys, mapuli, public may dance. You're everything that I've been looking for. I look into your eyes and could not ask for more. So it's only fair to make it over line. Oh, I'm gonna need a little time. But if I ever fall in love again, sometimes when this broken heart to mend, oh, it's gonna be with you. You're the one who pulled me through the right time to end. If I ever fall in love again. Nice casting, thank you. Yes, I'm scared it's such a long way down. In the end, if you just trusted me, I'm sure I'd come around. And I know when it feels hard to let someone inside in your arms, I feel ready now to try. If I ever fall in love again, sometimes when this broken heart goes down, oh,
is open. Hey. Oh, now it's gonna be with you. You're the one who pulled me through. You went on the way. And if I ever fall in love again. Okay. Thank you very much. Thank you po. Uncle Pining, Auntie Judy, Cousin JR. Thank you Cousin. Okay. Yes. Kabalik. Thank you so much. Thank you, Kuya. Maraming salamat Thank you, po. Kuya. Oo, may Thank you, nakalimutan si Kuya. Oh. Kalibutin. Sublime. Ay, maniningil siya doon. Mang Master! Mang Master! Pupunta siya doon, maniningil. Ano ka ba? Siyempre dahil dyan sa kinanta ni Kuya Master, nagbigay si Sir Oklos ng 500 pesos! Ayan, maraming salamat po sa iyo, sir. At syempre, meron pa tayong isang guest singer dyan. Sino? Si Ma'am. Nakalimutan ko ng pangalan niya, Ray. Julina. Hindi, maganda si Ma'am. Ang pangalan na lang niya ay Pretty Julina. Pretty Julina. Guys. Pretty little Ma'am. Julina. Singer talaga si ate. Eto. Ayan, Nagbabanda oh. din siya. Singer talaga siya. Diba? Alika Ay. ka, Ma'am. Eto. Feeling ko ages kakantayin nito. Oo, ages po ba, Ma'am? Ano, Ma'am? Ages medley, mag-isa niya. Saving. Saving. Kumusta naman po yung savings po natin? Wala. Zero bala. Okay. Alright. Grabe, kakanta siya ng Whitney Spears. Alright. Palakpakan naman po natin. Ladies and gentlemen, Mom Greg! You're still in moments is all that is shared. You've got it from me and they need you there. No, I try to resist being last on your knees, but no other man can do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living on alone. My friends try and tell me find a man of my own, but it's time to try. I just break down and cry, 'cause I'd rather be home feeling blue. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we'd run away together. Love give you the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But justice and all fantasy, I've got to get ready, just a few minutes more. Gotta get on a feeling when you walk through the door. 'Cause tonight is the night for a feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you.
'cause I'm saving all my love for you. For you. For you. Yes, po. Sige, palakpakan naman natin. That's great. Congratulations Yes. to Victoria and happy birthday to Kuya Fernando. Thank you so much po, Ma'am Grace. Ang galing-galing mong kumanta. Thank you, Ma'am Grace. Happy birthday po, Ma'am Grace. Nagpapanta din si Ate Grace. Oo. Ayan. Sino pa po ang hahamon? O kaya meron po ba tayong mga request dyan? Tama. Si Uncle Amor kaya? May request po kaya? O kaya, Uncle Amor! asa na si Sir Fernando? Wala, kubuhan Ay! na ba? Baka kayat mo ngay request, Uncle. Siyempre, Magkasuyo birthday daw. mo. Ay, request Magkasuyo niyo yung daw. ikaw lamang daw. Tsaka magkasuyo buong gabi daw. Tirahin na natin. Pala, desisyon naman Oy. O sige, eto na lang. Bibigyan na lang muna natin ng pyesa si Auntie Judeline. Piyesa tsaka ng si ano? Sir Fernando. Tama, pagsalaan daapo. Yes. Oo, a song coming from Jaya and Janovi. Baka ada sumarunong kong Ferlin. Charot. Alright. Ladies and gentlemen, our couple for tonight. Si Gagat si Sheila. Wow. Palakpakan naman natin si Sir Fernando and Ma'am Judeline. Pangako taglay ng isang bituin, tanging pangarap sa Diyos ay hindi makapiling sa bawat sandali. Pag-ibig sa araw at gabi, ikaw ang pag-asa, tanglaw sa dilim, mapagpapit, hirap at bigati. Langit ang buhay, sa tuwing ika'y akan, anong ikaya? Sa tuwing ika'y mamasdan, sa piling mo, ang gabi, tila araw, ikaw ang pangarap. Ikaw pag-ibig sa araw at gabi. Ikaw ang pag-asa, tanaw sa dilim, napapawing hirap at bigati. Langit ang buhay, Sa tuwing ika'y akan, anong ikaya? sa tuwing ika'y mamasdan, sa piling mo,
Hindi. Hindi. Wow! Magkalahi kami ni Gaga. Oo nga, yung kinakain na kinakain ko din. Ayan. Naka 1,000 pieces ata sila, sir, for Oo now. nga, Sana all. Sana all is coming to town. Ayan. At syempre, meron pa po ba tayong mga request dyan? Magkasuyo daw. Ipapasok ko. Oo, magkasuyo daw ate. O sige, habang nag-iisip po muna kayo ng mga request, ayan, bibigyan po muna namin kayo ng isa pang love song. OPM. Yes. And may we request once again, Sir Fernando, to please lead this dance. Wrong title. Kasuyo buong gabi, masaya't magkatabi, magkayakan sa buong pagkamat. Kahit ngayon kanina lang, di ko man alam ang iyong pangalan. Only in a world of make-believe, can love long and I believe it's just a dream. And tomorrow's just an empty world, and forever's hardly ever heard anymore. Sa mundong itong sakta magsing, luwas sa bawat halik, ay walang araw mag-ibig. Ngunit sa kislap ng iyong mata, napapasa ko na mayroon pang pag-ibig. Ang ating daigdig magkasuyo buong gabi, masayang magkatabi, magkayakan sa buong magdamag. Maybe changes in the night, can be lovers for the rest of our lives. Basta lang ang iyong mukha, pag hindi ko nawawala, mula ngayon at kailanman. When I keep the words of love inside, will my heart beneath the lies of this feeling? Ibig magkasuyo buong gabi, masaya't magkatabi, magkayakan sa buong magdamag. At ang lahat ng panahon magiging tulad ngayon, magkasuyo sa bawat sandali. Two hearts can make the world so right. Take the dark and see the light. With the morning and the warmth of the sun, and we'll be lovers today in a very special way. Baby, the love that we knew, magkasuyo. Baby, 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 I wanna touch you, baby. I wanna hold you. Hold me tight. Magiging tulad ngayon. Let me be the one. Sandali, Magkasuyo buong gabi, masaya't magkatabi, magkayakan sa buong magdamag. And maybe changes in the night, can be lovers for the rest of our lives. palakpakan naman po tayo lahat! Ayan, Thank you so much. sigurado ako maraming nakarelate doon. Magkasuyo buong gabi. Diba? Tama. Napandaji suyo. Why? Nabii. At syempre, let's break the ice, ladies and gentlemen. Ayan. Dagitay ka naman tagad na ayan na apo. Kaya't nakanoti agsalati babilot. Alam, Ay, ito sana na. ba ah? Ano di babilot? Rivers of Babylon. Oo. I-standby lang po sa request nilang I Just Fall in Love Again. Oo.
Unahin muna natin yung Babylon. Oh, eto na. Oo, kaninong request po yung Babylon? O, basta. Tirayan na natin. O, sige, ayan. Okay. Mabalin pa nga may dagdag di sila mo rin ang lula. Nagili pa ng tatlo. Wait lang. Ang taas na ng energy ng mga tropa natin dito, oh. Palakpakan nga po. Yes. Amuyo apo. Di kinabayag ko nga kang kantan kaya't kumakita di tagapagudpod nga sumala. Ay, nabayag. Mabalin tayo ba kami di tumakder? Ay, tumakder tayo man na apo pang-aasiyo. Alangan nyo nga ibabay di tagapagudpodan at tumakder kayo. Ayan. Ma'am, mabalin po ba nga tumakder tayo, ma'am? Pang-aasi? Pati yung mga mamis natin dito. Lahat-lahat po tayo. Come on. Ayan. Titas ko, titas. Amin tayo, apo. Alright, come on everybody, Yes. let's do this. Alright. Okay. Alam na po. Tukano di tayo tumakder pabayadan na tayo kitnan tayo. Ay, ante. May kay amin dito. Sinasabi si Kuya. Madamdama ka, bro. Okay. Lakas ng kapit. Pagsarming. Alright. Everybody, come on. Yes. Alright. Ay, sumala kayo. People of Pagudpud! Are you... Wait. Wala pa. Excited. Mami Sampay, dapat mangag ulit ni Mayor. Okay? Ayan. Nakasad po Malakas natin. pa, ayan. Once again, people of Pagudpud! Are you ready? Mahina, mahina. Maming Sampay, kaya't di mapaspasamak ti lubungon. Okay. Dapat agikis kayo Oo. Ayun, ganon. Yung marinig hanggang doon sa ano. Dagito yung mataantik to kasano mo tikin na chismo sa'yo akit kasi ipakat yung mo. Oh, eto na. Alawan, ipakat yung ita. Peace. Okay. Once more, people of Pagudpud, are you ready? Diba? By the rivers of Babylon, Let's go! Come on! we stand down. Hey, hey, hey! Yeah, we will. Come on! When we remember Zion, rivers of Babylon, we stand down. Yeah, we will. When we remember Zion, when the wind carry us
Sana okay ka na. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula. Ang pula-pula. Ang pula-pula ng bulaklak. Ang laki-laki. Ang pula-pula. Ang kulay ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak. Papasok ang reyna sa dayaw ng
Pasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumtiyaya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumtiyaya. Ate Hazel, ina mo! Bumtiyaya, bumtiyaya, bumtiyaya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bumtiyaya. Oh, walang upo. Alright, Jackson, come on. Ay, kailangan sumayaw pa! Hey, hey, hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come on, Tita Hazel! Una paloma blanca, eyes that burn in the sky. Una paloma blanca, over the mountains of mine, and no one can take my freedom away. Wala, sige, auntie eh. Once I had my share of losing, once they looked at me, I'm gonna change. As they try to break my power, I said, "Can't be Una paloma blanca, eyes that burn in the sky. Una paloma blanca, Come on, Jackson. Ano kaya? Wow! Thank you so much! Alright, and that was the song La Paloma Blanca. Yeah!